Good afternoon. Here are the top stories from around the globe. Rescuers in China have found a survivor 2 days after a massive blast at a chemical plant, one of the deadliest industrial accidents in recent years. Stephanie C. has the story. Authorities on Saturday morning confirmed that the death toll from the factory explosion in East China's Jiangsu province on Thursday has risen to 64 by 7 a.m. according to the second press conference on the accident. The deadly blast occurred at around 2:48 p.m. following a fire in a fertilizer factory at a chemical industrial park in Xiangshui County of Yancheng City. By 7 this morning, the accident has caused 64 deaths. 26 have already been identified, while the identities of the other 38 fatalities have yet to be confirmed. Of the patients that are being treated, 21 are in critical condition and 73 sustain serious injuries. 28 people are reported missing. 4 rounds of blanket search for the missing have been held. One survivor has been successfully rescued at around 7 a.m. Saturday morning after burying in the ruins for 40 hours. The 40-year-old male survivor has been sent to hospital with no life-threatening injuries. The local public security department is communicating with all parties and comparing DNA to confirm the identities of the victims. Meanwhile, rescue teams in protective gear continue to search for victims at the toxic scene of a deadly chemical plant blast in eastern China on Sunday. In nearby Wangshan village, part of which lies just several hundred meters from the industrial park, windows were smashed and house structures damaged by the blast. On Sunday, some residents were seen assessing the damage to their homes or clearing up. Others, including 65-year-old He Qiulan, are still trying to recover from the trauma. Of course, I was scared. I was scared to death. Then I started crying as I hid next to the bed. I could not come out. I felt I might be dead. Later that evening, my grandchildren came in, cleared away everything that had fallen on top of me, and dragged me out. I can't stop crying, and I cried for 3 days, and not a single person has come to me to ask about my situation. The cause of the explosion was under investigation, but an editorial in the China Daily newspaper said it was likely to be identified as a serious accident caused by human negligence. The company Jiayi Chemical Co., which produces more than 30 organic chemical compounds, some highly flammable, had a history of safety violations and had been punished repeatedly, state news agency Xinhua said. Stephanie C., UNTV News and Rescue. A cruise ship that got into trouble off the Norwegian coast has arrived safely at the port of Molde after the dramatic rescue of hundreds of people. Leah Panganiban reports. A luxury cruise ship that had set sail with almost 1,400 passengers and crew aboard arrived at the port in Norway on Sunday, March 24, after narrowly escaping disaster when its engines failed during a storm. The Viking Sky sent out a Mayday signal on Saturday, March 23, as it drifted in rough waters in the Norwegian Sea to within 100 meters of land. A total of 1,373 people had started the voyage, and about 900 people were still on board as the ship arrived at the port of Molde on Norway's west coast. Rescue services airlifted 479 people, hoisting them one by one onto helicopters before the weather subsided on Sunday and a tow could begin. Many of them were senior citizens. Some 20 injured passengers had been taken to hospital, Viking Cruises said, while others had only minor injuries. The passengers were mainly from the United States and Britain, the rescue services said. There were also Canadians and Australians on board, among others, the cruise company said. Leah Panganiban, UNTV News and Rescue. Mali's President Ibrahim Boubacar Keita sacked and replaced 2 generals on Sunday after gunmen killed 134 Fulani herders in a surge of violence in the country. A video showed the aftermath of the attack with rubble scattered on the ground and charred vehicles still burning.
Malians have grown increasingly frustrated by the failure of government forces to protect them from both jihadist onslaughts and ethnic reprisals. But the massacre of civilians at the villages of Ogosagu and Welingara on Saturday, which left the charred bodies of women and children smoldering in their homes, has shocked a population long injured to gratuitous killing. Mulaye Gindo, mayor of the nearby town of Bangkas, said armed men dressed as traditional Donzo hunters encircled and attacked Ogosagu at about 4 a.m. President Donald Trump's campaign did not conspire with Russia during the 2016 election, according to a summary of special counsel Mueller's report submitted to Congress on Sunday. Clarence Shaughnessy reports. U.S. Special Counsel Robert Mueller found no evidence of collusion between President Donald Trump's election team and Russia in the 2016 election, Attorney General William Barr said on Sunday. In a major political victory for Trump, Mueller, who spent nearly 2 years investigating allegations that Russia meddled in the election to help Trump defeat his Democratic opponent Hillary Clinton, did not find evidence that Trump's campaign conspired or coordinated with the Russian government, according to a summary of Mueller's findings. While Mueller left open the possibility that Trump had obstructed justice in his response to the Russia probe, U.S. Attorney General William Barr concluded that the evidence was not sufficient to establish that the president committed an obstruction of justice offense, the summary said. Mueller said he would leave it to the Attorney General to decide whether a crime was committed. Barr's summary said Mueller found no evidence that the Trump campaign coordinated with Russia, despite multiple offers from individuals associated with Russia. Trump was in Mar-a-Lago when the news broke. Before boarding the Air Force One to Washington, he spoke to reporters, saying it was a complete and total exoneration. Trump has always denied collaborating with Moscow or obstructing justice. Russia says it did not interfere in the election, although U.S. intelligence agencies concluded that it did. Clarence Shaughnessy, UNTV News and Rescue, New York, USA. And those are the stories from around the globe. I am Asher Kadapan Jr. Good afternoon. Posibleng bumaba ng 7 piso kada kilo ang presyo ng bigas kapag nasimula na ang rice tariffication law. At mula sa Quezon City, nasa linya ng telepono si Mon Hocson para sa detalye ng balita. Yes, Mon? Yes, Ella, mas bababang presyo ng bigas ang asahan ng publiko kapag ganap ng naipatupad ang rice tariffication law. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, bababa ang presyo dahil dadami ang supply na bigas ng bansa. Mas maraming supply, mas mababa ang presyo. Ayon sa DTI, posible na bumaba pa ng hanggang 30 pesos kada kilo ang presyo ng imported na bigas. Tataas rin ang productivity ng mga magsasaka sa Pilipinas dahil pagkakalooban ng 10 bilyong pisong budget ng pamahalaan ang mga magsasaka galing sa taripa sa bigas. Ang 10 bilyong pondo ay mapupunta sa pagbili ng mga makabagong kagamitan sa pagsasaka at iba pang serbisyo. Dahil dito kakayanin na rin ang mga lokal na magsasaka na makipagsabayan sa kalidad ng mga imported na bigas dahil sa tulong ng pamahalaan. Sa kabila naman ng nararanasang El Nino sa bansa, naniniwala ang NEDA na magiging stable o matatagang presyo ng bigas. Magiging maganda rin ang ekonomiya ng bansa dahil sa mababang presyo ng mga bilihin. Inaasahan naman na ngayong buwan ay matatapos na ang implementing rules and regulation na naturang batas at ganap nang maipatutupad ang rice tariffication law. Yun ang latest, balik sa Ella. Maraming salamat, Mon Hocson, live mula sa Quezon City. Ipinahayag ni Vice President Leni Robredo na para sa mga Pilipino ang ginawang paghahain ng reklamo ni na dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario at dating Ombudsman Conchita Carpio Morales laban sa China dahil sa patuloy na pananakop nito sa Pilipinas. Mula sa Kanaman, Camarines Sur, may report si Alan Manansala live. Yes, Alan. Yes, Flor, ikinatuwa ni Vice President Leni Robredo ang inihaing reklamo ni dating DFA Secretary Albert Del Rosario at dating Ombudsman Conchita Carpio Morales sa International Criminal Court laban sa Chinese President na si Xi Jinping. Ayon sa pangalawang Pangulo ng bansa, malaki ang pag-asa na ibinigay ni Secretary Del Rosario at ni Ombudsman Carpio Morales sa Pilipinas
lalo na sa mga Pilipino. Lalo pa aniya na sinakop tayo ng China na wala tayong ginagawa. Minsan na rin naipanalo ng bansa ang kaso sa arbitration tribunal pero tila walang nangyari sa kaso. Kung kaya't isang malaking bagay umano ang ginawa ni Del Rosario at Morales laban sa ilang pinuno ng China. Ang ito, parang dinugtungan ulit yung pag-asa sa ating mga puso na meron pa naman pala tayong lakas na labanan yung isang malaking entity kagaya ng China. Kaya yung sa atin lang, nagpapasalamat din tayo kay Secretary Del Rosario, saka siyempre kay Ombudsman Carpio Morales sa pagbibigay ng ganung pag-asa sa atin lahat. Bukod kay inireklamo ng dalawang dating opisyal sina Foreign Minister Wang Yi at Chinese Ambassador to the Philippines Zhao Jianhua kaugnay ng pag-aangkin ng China sa South China Sea. Samantala, naging panauhing pangdangal si BP Robredo sa ginawang National Women's Month celebration ng bayan ng Tigawon at Sangay noong Sabado sa Tigawon Central School sa Tigawon, Camarines Sur. Ang selebrasyon na may temang kababaihan sa banwaan Padangatunta ay dinaluhan ng halos 5,000 kababaihan mula sa dalawang bayan ng Kamsur. Highlights ng event ang mga livelihood seminars and orientations para makatulong sa mga kababaihan para sa kanilang hanap buhay at araw-araw na pangangailangan. Magkaroon ng community participation yung aming mga livelihood programs kasi sila naman talaga yung partners sa pag-aalaga ng bahay, ng pamilya. So ultimately, it's to improve the families and to improve the community as a whole. Iyan muna ang latest live mula dito sa Camarines Sur, Flor Marhay na Odto. Maraming salamat, Alan Manansala. Tinanghal na kampiyon ang ilang Pilipino sa Asian Elite category sa ginanap na Ironman Triathlon 70.3 sa Davao City kahapon. Samantala, sa unang pagkakataon, nasungkit naman ng German athlete na si Marcus Rowley ang titulo sa Pro Top Men category. Narito ang report ni Marisol Montaño. Tinatayang nasa 1,800 atleta mula sa 39 na bansa ang lumahok sa World Triathlon Competition na Ironman 70.3 sa Davao City kahapon. Ito ang pangalawang pagkakataon na ginanap ang isang malaking international sports event sa Mindanao region. Nagpakita ang mga atleta ng kanilang lakas at abilidad sa swimming, cycling at running. Espesyal ang event na ito dahil kasabay na ipinagdiriwang ang 11 taon na Ironman Challenge sa Pilipinas. Kaya naman hindi nagpahuli ang ilang mga Pinoy triathletes, kabilang na ang 4-time champion Cobra Ironman 70.3 na si Augusto Benedicto sa Asian Elite category sa oras na 4 hours, 19 minutes at 57 seconds. Kaya naman sa second place ang dating Ironman Asian Elite category champion na si Jory Yong at si Banjo Norte. So I got them in the bike like 30 kilometers, so I decided to just keep going and push hard, and all the some from Davao is like cheering like go go go, and then the weather is so good and then so hot, so I just feel I'm strong that the weather. Nasungkit naman ni Marcus Rowley ang kampeonato sa Pro Top Men category sa unang pagkakataon. It's home, so yeah, it was a great day for me. I'm really happy to win. Yeah, of course. Yeah. Nalamangan niya ang defending champion na si Mauricio Mendez na hindi na natapos ang biking dahil nagkaproblema ito sa kanyang bisikleta. Well, I had two mechanical problems on my bike. So, flying from Mexico to the Philippines, my bike got broken in the flight. So, I did a temporary fix for my brakes and handlebar. Bagamat di na natapos ng Mexicano ang kompetisyon, naging pasasalamat pa rin ito sa suportang ibinigay ng mga Davaoenyo. Samantala noong Sabado, mahigit kumulang 300 inspired triathletes rin ang nagpakitang gilas ng kanilang abilidad sa Iron Kids.
Dito ipinakita rin ng mga bata na may edad na 6 hanggang 14 na taong gulang na mula pa sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Marisol Montaño, UNTV News and Rescue, Davao City. Maayong udto, narito mga balitang ating tinutukan sa iba't ibang panig ng bansa. Sumailalim na sa inquest proceeding ngayong araw ang naarestong mayor at SB member sa Dinagat Island matapos mahulihan ng mga iligal na armas kasunod ng one-time big-time operation ng CIDG Caraga. Mula sa Butuan City, may report si Raymond Octubre, live. Maayong udto, Raymond. Yes, Janice, maayong udto, nadakpan niya itong Sabado sa managrahi nga one-time big-time operation sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Caraga, si Tubahon Dinagat Islands Mayor Romeo Constantino Vargas o si Basilisa Sangguniang Bayan member Norlito Ticod. Janis kalabot kini sa mga nakuha nga unrenewed firearms sa ilang panimalay human ang ipahigayong search warrant sa CIDG. Karong adlaw aming pailalom na sa inquest proceeding sa Surigao City ang duha ka opisyal nga nakatubang sa kasong paglapas sa Republic Act 10591 kon ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Sumala sa hepe sa CIDG Caraga nga si Police Superintendent Choli Jun Kaduyak na adtong miaging tuig paghihimo ang validation sa mga nasikop nga opisyal. Matod ni Kaduyak, gawa sa duha ka opisyal aduna pay kapin kun kulang katusan nga mga mingdagan nga politiko sa Caraga Region nga anaa sa ilang listahan nga adunay dili lisensyado nga posil. Tahimangno sa CIDG nga sa oras nga dili pa kini surrender sa maong mga politiko ngadto sa PNP ang ilang gihawirang armas o sa kaadlaw audition ang campaign period sa local elections, mapugos na og pahigayon ng pulisya og search warrant sa ilang pangapanimalay. Ang duha ka opisyal sa Dinagat Islands kadang ikaapat na sa mga sakop sa panggabahanan nga nadakpan sa CIDG sukad nga gisugdan ang one-time big-time operation niadtong March 22. Ug mao ka lang latest, balik sa imo, Janice. Maraming salamat, Raymond Octubre. Samantala, umabot na sa mahigit 4,000 ang kaso ng dengue sa Central Luzon ayon sa kagawaran ng kalusugan. Mula sa Pampanga, may report si Leslie Widem, live. Magandang tanghali, Leslie. Yes, magandang tanghali, Janice. Ipinahayag ng Department of Health Region 3 na abot na sa 4,034 ang kaso ng dengue sa buong Central Luzon. Mas mababa umano ito ng 32% kumpara noong nakaraang taong 2018 na may 5,911 dengue cases. Pinakamataas na kaso ay ang lalawigan ng Bulacan na may 1,182 cases. Sumunod ang Nueva Ecija na may 882 cases at pangatlo naman ang Pampanga na may 707 na kaso. Nagsasagawa ng monitoring ang DOH Region 3 sa mga lalawigan na may mataas na kaso ng dengue. Nag-deploy na rin ang quick response team para sa mga lugar na may mataas na kaso na ito. May mga fast lane na rin sa mga ospital upang i-prioritize ang mga ganitong sakit. Patuloy ang pamimigay ng mga campaign materials upang maturuan ang mga kababayan natin na makaiwas sa sakit na ito. Nagpaalala naman ang kagawaran ng kalusugan na panatilihin ang 4S strategy. Ito ang search and destroy mosquito breeding sites, secure self-protection, seek early consultation, support farming spraying upang masugpo ang lamok sa lugar. At yan muna ang balita mula dito sa Pampanga. Janice? Maraming salamat, Leslie Widem. At yan ang ating mga balitang from D. Ako si Janice Enhente, maayong udto. Dumagsa nitong weekend sa La Trinidad, Benguet ang mga turista upang makiisa at makisaya sa 38th Strawberry Festival. Narito ang report ni Grace Doc Tolero. Stand out ang kulay na pula sa may pinaradang karosa at mga cultural costume ng mga kalahok sa pagdiriwang ng 38th Strawberry Festival noong Sabado sa La Trinidad, Benguet. Nagtagisan rin ng galing sa street dancing at makukulay na cultural presentation ang mga barangay sa tinaguriang Salad Bowl of the Philippines. Ngunit ang higit na nakaagaw ng pansin sa mga dumalo sa pagdiriwang ay ang 14 na environmentally friendly floats na gawa sa recycled materials gaya ng tsinelas, bottled water, tanzan, botones, plastic cups at iba pa.
Ang bawat float ay sumisimbolo sa bawat produkto ng barangay. Ito yung float parade. May kategory na floral at saka yung environmental na ginawa nila. Lahat po ng barangay nag-participate, depende kung ano ang choice nila. Ayon sa mga nagdisenyo ng floats, naisip nilang gamitin ang recycled materials bilang pagpapahalaga sa kalikasan at malinis na kapaligiran. Didinipik namin yung sa strawberry farm. Mayroon doong kiosk tsaka bahay kubo. Doon sila nagpapahinga tuwing nagtatrabaho yung mga farmers. Tsaka itong mga galing lahat sa recyclable waste materials. Bumida rin ang mga katutubong may mga nagsuot ng bahag o G-string habang sumasayaw. Hindi naman nasayang ang pagpunta ng libo-libong mga manonood dahil talaga namang nag-enjoy sila sa parada. Masaya po siya. Masaya po siya, tapos nakaka-enjoy, tapos marami pong tao. Cultural po. At least na-preserve po yung culture nila. Strawberry, red, green, yellow. Hindi lamang sa street dance at float parade nag-enjoy ang ating mga turista. Mas nag-enjoy sila sa strawberry farm kung saan sila mismo ang namitas ng matatamis at mapupulang strawberries. Nasa 1.7 million kilos na strawberries ang naaani ng mga magsasaka sa La Trinidad, Benguet. Grace Doctolero, UNTV News and Rescue, La Trinidad, Benguet. Isang bagong program ang handog ng Wish 1075 sa kanilang tagapakinig na tiyak na babago sa ating listening hobby. Kung ano yan, alamin natin sa ulat ni Mirasol Abogadil. Sawi ka ba sa pag-ibig o patuloy na umaasa sa pagmamahal na nauukol naman sa iba? Gusto mong makinig ng hugot songs lang para mag-emote pero hindi naman nakikiisa ang tinututukan mong radio station? Huwag kang mag-alala dahil ang Wish 1075 ang bahala sa'yo. Noong Biyernes, umere na sa #1 FM YouTube channel sa bansa, ang Wish 1075, ang pinakabagong programa ng istasyon. Tinatawag itong Wish-clusive Vibes, hosted by DJ Faye, na inaasahang babago na naman sa listening experience ng mga music lover. Laman nito ang mga hugot wish-clusive video ng inyong paboritong artists na garantisadong magbibigay sa inyo ng feels. Ito ay weekly program sa YouTube channel ng Wish 1075, where we give you a mood-themed playlist of your favorite Wishmas performances. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hayaan naman kitang sumaya at umalis. Mabuti nang mag-isa nang makilala ko muna ang sarili. Pag-ibig muna para sa akin. Sa unang episode pa lamang ng programa, ang mga wisher talaga namang hindi maiwasan na humugot na. Ang netizen na si Oy Sister, sinabing sulit ang programang ito dahil pwedeng isang iyakan na lang. Ang wisher naman na si Angelo Tatoy, sinabing wala pa siyang jowa pero bakit siya nasasaktan? Bigla namang na-miss magmahal at mahalin ang netizen na si Mary Grace at napahugot pa na sana dumating na ang magmamahal sa kanya dahil matagal na siyang naghihintay. Nakikiusap naman ng isang wisher sa nag-I love you sa kanya na totohanin na ang pagiging sila at hindi dahil special lang siya. Ngunit bukod sa mga umugot, nagpahayag rin ang mga wisher ng paghanga sa mga inobasyon ng Wish 1075. Kung bitin pa kayo sa mga napakinggang hugot songs sa YouTube, maaari ring makinig sa radio program na Whispers of Love ni DJ Faye. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 12 ng hating gabi sa Wish 1075. Maaari rin itong mapakinggan sa website ng istasyon o sa kanilang mobile application na downloadable through Play Store at Apple Store. Mirasol Abogadil, UNTV News and Rescue.
At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.